guys, dumating na yung ating Shakeys delivery. So, puntahan na natin. Ayan, morning. Ma'am, bali, saan nilalabag na? Ay, dito. Dito na lang. Ay, ano ba yan? Marami ba? Medyo madami, ma'am. Sige, sige. Okay lang naka-video ah. Okay, ma'am. Upload natin to sa ating YouTube. Ma'am, bali ito yung piece. Thank you. Ma'am, bali mag-alcohol. Thank you. Ma'am, ito yung coke. Wow, ito ang ating Coke. Ito yung chicken, ma'am. Ang ating chicken. MCS, ma'am. Ito yung... MCS, mozzarella cheese stick. Okay. Ito yung pizza, ma'am. Ito yung ating pizza. Alang ating maraming Okay, thank you. Thank you, Salamat. ma'am. Thank you, Bye-bye. Bye, ma'am. Hi guys! Welcome again sa ating YouTube channel and magmumukbang ulit po tayo. Pero before that, gusto kong sabihin na happy birthday sa'yo, Jen Aguilar. Siya po ang ating sponsor sa ating Shakeys ngayon. Happy birthday sis and God bless you and hope to meet you in person soon. Siyempre, hindi ko makikilala ang Jen Aguilar na yan kung hindi sa nag-iisang Tita Mel natin. So please guys, huwag niyo makakalimutan na mag-subscribe sa kanya, Tita Mel TV. So ano pang hinihintay natin? Kainan na! Okay guys. Ooh. Ginawang ASMR. So, andito ay ang ating pizza. Hawaiian pizza po siya. And dito ang ating mozzarella cheese. Nakasama. Andito yung ating mojos and ating fried chicken. So, ano pang hinihintay natin? Let's eat! So, nagbigay din sila ng hot sauce dahil ni-request natin. Guys, sa mga taga Binalonan, Pangasinan dyan, kung tinatanong niyo po ako kung saan po ako nag-order, dito lang po yan, sa Shakeys, Binalonan, sa Lawak po yan. So, ano pang hinihintay niyo guys? Order na! So, unahin natin yung kanilang pizza. So, lagyan natin ng hot sauce. Dahil mahilig si Inday ng hot sauce. Dahil sa birthday girl, for the birthday girl, ang unang bite ay para sa'yo. Thank you again. Happy birthday! Mmm. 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 Alam nyo guys, pag sa pizza, Hawaiian din talaga yung gusto ko, pinakagusto ko. Pizza ulit tayo. Mmm. Mmm. Mm-hmm. Try naman natin itong chicken nila. Yun guys, oh. Mmm. Mmm. I love it. Gravy na hinanda. At mainit-init pa siya. Siyempre, sausaw na natin yan dito. Mmm. Mmm.
Thank you nga pala kay Kuya Driver sa pag-deliver ng ating Shakeys. Guys, ang sarap ng manok. Inom po tayo ng Coks. So guys, itry naman natin yung kanilang mozzarella cheese. Try natin yan. I-dip lang natin dito sa kanyang dipping sauce. Sarap. Fresh tomato. Fresh tomato po yung sauce niya at napakasarap po. Yan. So guys, itry naman natin ang kanilang mojos. Ito ay patatas. So potatoes po siya. Potato. Hindi nyo na kailangan ng rice guys kasi may ano na tayo dito, potato guys. Chicken pa tayo. Gravy. Hindi nagpaawat sa ano, no? Hindi nagpaawat sa dulo ng ano, pakpak ng manok. At talagang kinain pa.
Mm. And of course, ang ating ketchup. Alam nyo guys, ang gusto-gusto ko po sa chicken ko ay may ketchup. Lagyan natin yan. So guys, wag natin kakalimutan si Tita Mel. Support natin siya. So, sabi ni ate, pang 4 person po to. So, pang 4 po na tao. Napapapikit pa talaga tayo eh, no? So, Sis Jen, happy birthday again and thank you so much. Guys, masarap yung pag may kasalo kang kumakain. With hot sauce. Guys, sorry pero gusto ko pa ng pizza. Masarap talaga ng combination ng salty at saka sour. Na may pagka-sweet. Kasi yung 'di ba, yung pineapple yung may pagka-maasim. So guys, try ulit natin yung ating mojus. Sausaw natin sa ating gravy. Ating mozzarella. Ang sarap ng tomato sauce.
Oh my God. Busog na ako, guys. So, sa mga malapit dyan, So sa mga taga Binalonan dyan at taga Lawak, malapit na malapit po dyan ang area nyo ng Shakeys. So, ano pang hinihintay nyo guys, mag-order na kayo. Free delivery po sila. At ilalagay ko po dito down below yung kanilang phone number para madali nyo pong tawagan. So ayan guys, pag nagustuhan nyo ang video na ito, huwag nyo kakalimutan na mag-like, subscribe, click the bell button po at lagi po kayong magko-comment down below. Sana pang hinihintay nyo guys. Mag-comment down below na kayo kung anong favorite pizza nyo sa Shakeys. Maraming salamat and I'll see you again on my next vlog. Paalam!